Magandang tanghali guys! This is your Kuya Rod. Papakita ko sa inyo ngayon yung pag-bake ng pandikoko at ng bake siopao. Okay? Samahan ninyo ako. Bago tayo pala mag-bake ay ang background namin ngayon ay ang Sylvan Lake. Napakaganda itong Sylvan Lake. Nasa Red Deer ito. Summer ngayon kaya we are featuring mga national park dito sa Alberta, Canada. Okay? Samahan ninyo kami. Guys, ito ang mga ingredients natin for the pandikoko. We have 3.5 cups of flour, 1 egg, 4 tablespoon ng sugar, 3 tablespoon of oil. Ang fillings po ng bake siopao natin, we have this 750 grams of minced chicken na had been sauteed sa garlic at saka onion. Okay? Ito yung ipapalaman natin mamaya sa ating bake siopao. Okay? At ito naman yung ating filling para sa pandikoko. We use 1 pack of grated coconut. Ito yung mga frozen coconut. And also in here, we have 1/2 bottle of makapuno. And we use 1/2 cup of light brown sugar. Dito po, niluto na para hindi na namin binidyo dahil hahaba yung video. We have to prepare yung dough na gagamitin, which is good for both. Pwede natin gamitin sa pandikoko and then also sa bake siopao. Guys, so this is the procedure in preparing the dough. Okay? We have to pour this water in a bowl. This water is a little bit warm. Okay, warm. Yan po ang kailangan, So, we pour this in a mixing bowl. Okay. Hindi na tayo gagamit ng electric mixer dahil hindi naman gaanong marami ito. Okay, and then we have to pour the tablespoon ng yeast. Yan po. And then, we pour also itong sugar. Okay. 4 tablespoon ng sugar. Okay. And then, we mix them together. Beat it. And then we put the egg. Yeah. Kinokolekta nga pala namin itong mga eggshell. We pour itong oil. Mix na natin dito. After pouring the oil, pwede na nating unti-unting ihalo itong flour. And then, imimix natin yan. Yan. Para maganda. Mas madali siyang mamix kasi pag ganyang dahan-dahan ng pagbuhos. Even though they will mix later on, but it's better to pour it gradually, Nabubuo na yung mga lumps. Okay, kailangan pong malinis yung ating kamay, Habang minamasa natin itong dough, maglagay ng konting margarine sa ating palad para hindi dumikit. But of course, yan, hindi na nga sa dikit. And we'll put also margarine dito sa bowl. Nilagyan ko na rin kanina. Actually, ready na to. And I'll just have to turn it into bowl. Ilalagay po natin yan. We'll rest it for 1 hour. We have cling wrapper here. Here is the dough na pinagpahinga na natin. Ang laki No, we have prepared this in advance kanina, guys. Okay? Hindi po ito yung prepare natin kanina. Dublado to, almost 8 cups of flour, Ang size nito kaya napakalaki, Alright, so we'll punch it and hatiin natin ito in 60 grams po ang gagawin natin. 60 grams. Cutter, okay? Yan. Para mas madali siyang ma-manage. Okay?
And we will mash it a little bit, okay, bago natin hati-hatiin. And we'll weigh it into 60 gram. Wow, perfect. Yan, 60. Okay, so lalabas pa kami mamaya. We have Mag-skip skipped the ko dishes. kami yan. Kinuha ko na rin yung prepare natin kanina at inihalo ko sa mga ibang dorito at gagawa tayo ng pandikoko. Alright, the pandikoko. Okay. So ganun din kalaki ang size, 60 gram. Yeah. 60 gram. Yeah. So ito, ginagawa na natin itong pandikoko. The same procedure? Same procedure. Ito lang yung feeling niya guys. Pandikoko. Okay, like this also? Yeah. Very similar. Pati yung dough niya ay ganun din. So, masarap ito guys. Yeah. Same procedure. Same mixture of dough. So guys, ito. Natapos na natin lahat. Apat na lang yan. Perfect. Tamang-tama yung prepare namin dough. Okay guys, we will preheat this into 350. Alright. So we'll put to 18, Put now the start. Alright, good. Okay, we will put inside. Yan na po. Tinulungan ako ng lab ko. So, 350 degrees. So, ito pa po yung iba, Okay. We will put this also later on. Guys, ito, tumutunog na. Yan, let's see. Luto na siguro to. Yan. Wow. Yan, kasama ko si Lab. Yan. Ilalagay namin yung pangalawang tray, guys. Yan. Okay, sara ulit. Same. 350 degrees Fahrenheit, saka 18 minutes. Tamang-tama lang yan. Mainit pa, guys. Masarap. Medyo kaunti malutong. Yan yung ibabaw, pero sa ilalim ay soft. Kaya maganda to. Masarap ito, guys. Guys, Yung sa akin kaya, ganyan din. of course. Wala ba yung coco? Ayun huli, yung pandikoko. So ito yung baked siopao, guys. Baked siopao. Tinikman ko na yung bread niya, ang sarap. Wow! Sarap guys. Ang sarap. Masarap. Siopao na binake, hindi siya in-steam. Kasi yung feelings niya ay pang siopao. Giniling na chicken guys yung palaman. Lalo na pag gutom na gutom ka, ito kumain lang kasi kami din kanina, mga few hours ago. Yeah. Anong oras tayo kumain na launa? No, past 1. Past 1, almost 2 o'clock na. Kumain tayo ng, actually walang rice. We just ate ginisang repolyo. Okay guys, kung nagustuhan nyo itong video ito, please like, share, and comment below. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagtangkilik sa aming mga video. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, kung bago lang po kayo rito sa aming channel, please subscribe po para matulungan naman po yung mag-grow itong channel namin. Maraming pong salamat at ingatan kayo ng ating Panginoon. Mahal tayo ng ating Panginoong Diyos. Amen. Kapit lang po tayo sa Kanya. Sa ganitong panahon na may pandemic, siya lang po ang pwedeng makatulong sa atin. Ginagamit lang niya ang mga tao, ang gobyerno, para tayo ay pansamantalang maprotektahan. But ultimately, it is God.